White balance. Tingnan mo nga kung okay yung puti. Wait lang, mahal. Baho ah. Oo nga eh. Not so good the smell, ah. What's up, you guys? Ay, sayang. Sumara yung mga bulaklak. Papakita ko pa naman sa inyo. Ay, grabe, ang init. And sino nakakamiss dyan magpunta ng Starbucks? Kaso nga, lockdown. Kaya naman, meron tayong gagawin ngayong araw na ito, yung isang trending na drink na tinatawag na Dalgona coffee. Dalgona. Pangalan pa lang, wala akong maisip. So, ito yung itsura niya guys, sa mga hindi nakakaalam. Yung parang whip something na yan sa ibabaw. Imagine, 3 ingredients lang yan. Black coffee, sugar, and hot water in equal amount. At ang nakakatuwa pa, hindi natin kinakailangan ng hand mixer. So, kahit hand egg beater lang, pwedeng-pwede na daw. Iyan ang itatry natin ngayon kung totoo nga ba. So, ito yung mga gagamitin nating ingredients. Black coffee. Napakadami pa nating black coffee. No? Next, etong sugar. Kung meron kayong white sugar, mas maganda. Karamihan sa kanila, yun yung ginagamit. Pero ito lang, meron kami sa bahay, kaya tingnan natin kung uubra to. And next, hot water. So, gagawin muna natin yung ating whipped coffee. And again, hindi tayo gagamit ng electric hand mixer. Ang gagamitin natin ay yung manual na simpleng egg beater lamang. And then mamaya ilalagay natin ito on top of milk. So kahit anong milk na gusto nyo. Pero mas maganda yung full cream milk. Pero kung ayaw mo, kahit anong milk pwedeng-pwede. So yung vlog natin for today guys, medyo marami-rami tayong isa-shoutout from time to time dahil nais kong makapagpasalamat sa inyong lahat. Ito na nga guys, imimix natin siya until maging thick and fluffy yung ating mixture. So timer starts now. Cut me whip, cut me nene. Wow! Cut me whip, whip, cut me nene. Yeah. So habang nagwi-whisk-whisk tayo ng ating mixture dyan, konting background lang dito sa napaka-trending na Dalgona coffee na ito. Alam nyo ba guys, ang origin talaga nito ay from India, Pakistan, and Macau na tinatawag talagang whipped coffee or beaten coffee. Pero mas naging popular nga siya nung lumabas ito sa isang Korean TV show at isang aktor ang nagpangalan ditong Dalgona dahil nga may resemblance ito sa traditional Korean sponge candy. Ganun pala yun. Kaya simula nun, naging sikat siya sa mga TikTok, YouTube, and Instagram users. Dahil dyan, sisimulan ko na rin itong ating mga pa-shoutout. Shoutout po kay Mrs. Regina Luz Ong. Napaka-sweet po ng inyong anak. Ingat din po kayo lagi dyan and God bless. Shoutout po kay Mrs. J. Cris Resare at kay Jenica Mia Resare. Advance happy birthday! Magto 2 years old ka na. Happy birthday and God bless! Ayan, konting minuto na lang natitira pero nakikita nyo naman nagiging thick and fluffy na yung consistency ng ating mixture. Ayan, so itatap lang natin ito sa ating milk with ice. So gamitin nyo lang yung iyong favorite fresh milk. Kung gusto nyong non-fat, skimmed milk, bahala kayo. Pwedeng-pwede naman yan. Isa pang tip, mga 5 days ago, trinay namin tong gawin using a 3-in-1 coffee mix. Pero mga 15 minutes nang nagsasalitan kaming maghalo ng aking husband and walang masyadong nangyari. Hindi siya naging thick kagaya nito. O, diba astig? Dahil dyan, itutuloy natin ang ating shoutout. Shoutout kay Ashley TN sa iyong mga classmate. Yan, yung mga niluluto ko daw ang ginagawa nila sa kanilang cooking sa school. Wow naman, thank you. Shoutout kay Aljun Pio from Pagadian City, Zamboanga del Sur. Salamat kay YouTube, ni-recommend niya video niyo po. Ang dami ko pong natutunan na easy recipe at di magastos pa. Thank you! Shoutout sa aking elementary schoolmate, Maria Cristina Soliman. Shoutout po kay Mr. Jeffrey de los Reyes from Egypt. Hello po sir! Shoutout po kay Mrs.
Mercedita Urbina from Taiwan. Yan. So guys, ito na yung ating Dalgona coffee. Kita nyo naman yan. Oh, diba? Sobrang thick nung ating coffee mix. Gamit lang yung ating beater. So ngayon, taste test na. Ang papatikimin ko yung aking pamilya. Ang sarap. My God, natitempa ko. Tikman ko nga. Ang paet. Kulang sa sugar. Okay. So, let them taste it. Oh, tikman mo. See? What? Good. Good? It's good. Shout out kay Klein Castilla. Hindi sigurado sa pronunciation no? Shout out po kay Miss Desiree Season from Malaysia. And para sa ating last shout out for today, shout out kay 𝑤𝒂𝒄𝒆𝒃𝒐𝒌. Wow, poging-pogi. From Batangas City. So that's it for today's vlog. See you in my next one. God bless us all. Stay safe and stay at home. Bye!